Hi, good morning mga kaibigan. Ngayon ay March 20, 2021 at ngayon ay free test ride dito sa Otobai Trading Carmona. Ang pang test drive natin ngayon ay itong Leoncino 500 at saka yung Panarea 125. O samahan nyo kami ngayong araw. Tara! Tara mga kaibigan, kape tayo. Wala pang pumupunta para mag-test drive, pero mamaya panigurado pupunta yung mga riders na interesado mag-test drive ng Benelli Leoncino 500 at ng Panarea 125. Kung gusto nyo mag-test drive, bisitahin nyo lang yung Otobai Trading FB page para malaman yung mga updates kung kailan ang test drive at kung ano ang mga available units. Yun. Tara, tayo. Ayan mga kaibigan, red day yata ngayon, puro pula yung mga nakikita ko motor. Ayan, pasok. Mga kaibigan, dinalaw tayo ng vlogger, hindi lang isa kundi dalawa. Anong motor check? Motor check. Check natin ang Panarea 125 ngayon. Okay, test drive siya ng Panarea 125. Ito, so kung solid, good na smooth yung takbo. Nadalaw tayo ni Sir, isa ring YouTuber, si Sir. Video channel po. Please like and subscribe. Okay, Sir. Uwi na si Inday Lacuachera. Bye-bye, ma'am. Uy, walay. So ayun mga kaibigan, tapos na ang aming test ride. So maraming salamat sa mga pumunta
at nag-participate sa aming test ride. Abangan nyo ulit ang susunod na test ride dito sa Otobai Trading Carmona. Like and follow nyo po ang Facebook page ng Otobai Trading para sa updates. Maraming salamat sa pagsama nyo. Sana na-enjoy nyo itong video. Huwag nyo kakalimutan i-like, comment, share, subscribe. Yan. Hanggang sa muli. Thank you for watching.